per standard. Gali, arang may bangko. Sama may mga foreclosed. Gali. Hindi siya bangko. Ay, hindi. Ano lang daw lending. Okay. Ito pang finance. Finance. Sa lang yan. Malunan mo ang lote, balay, mga tracking. Okay. Mga personal loan, sila mga salary loan. Number lang. Oo. Ay, sino na? Ay, nga. Miss Gold? Ay, no. Dash. Ang ano po? Garden. Okay. Ang una pala, ang kami pa na nag-ano, duga-duga, naka-20. Ito nga date, 2004. Sa permit, sila yan ay TTS yan, yung araw-araw na TTS. Tapos may pamakaw pa ng mga namin. Yan. Permit lang to yan, may mga activity na yun. Lagi pa lang kami lang nag-report kami dyan. Kaya nga, kami nagbaligya kami na sa garden. Pagsulod, grabe na kita. Yan. Kita. Tangod lang sa katala. Ano na nakita ka? Super yan. Ay, ito sa Robinson. Matagok. Matagok lang naman ako. Nasa lugar lang ano sa piyak mo. Ay, wala. Sige lang. Ay, halata na. Bigbo sa galing sa soke. Lugar lang, Manong. Matagok lang. Hindi, ari na tagiyo. Nagtagok na galing. Dapat ari di. Isa, wala na sila galiko ah. Oo. Subong nagliko. Isa nagabit sa super. Isa gabi. Parang per standard, dirita. Isa ka diretso lang na. Wala tamay mo, dirita. Sa likod. Matabok kita. Ay, ari day lang gito. Hindi pa, ano, pa Robinson, ano. Dito. Kasi ano pa daan. Ako ng guide nung diyan, ay, woodline na ko. Kasi wait, ka pa na ano. Wait lang, dadali ko. Oh. Naka. Yung mga kudol-kudol na daw, basi mga mukha ha.
Kudol-kudol. Yun na. Punta na nila. Masulod ko dito sulod. Dito main car. Sige. Ari yun. Ari. Yung coil ng tanong, sir, wala regarding sa account. Mamay, ito lang patanong, wala regarding sa finance packet. Hindi ka rin tawag ko din. Kaso kay Katuan, hindi ko na pala. Sige, pang Kasi yun. Thank you.